Okay, magandang buhay mga sir and ma'am. Welcome po sa ating pong channel, Trip Moto Vlogs. Today's vlog mga sir, mga ma'am, sa ating video ngayon ay ipapakita ho natin kung paano natin aalisin eto. Yan, itikit lang natin para makita ninyo. Yan, yung oil change na naka-indicate dyan. Paano natin alisin yan? Kasi katatapos natin na mag-change oil mga sir, mga ma'am, dun sa first 1,000 kilometers na natakbo nitong Honda PCX 160. Okay. So, ito na po yun, yung kanyang odometer mga sir, mga ma'am, 1,149. So, katatapos lang ho nating mag-change oil. Supposed to be ay noong eksaktong 1,000 sana, kaso may mga pinuntahan tayo. Ayan, kaya hindi na ho natin naharap dun sa exact 1,000 niya, pero supposed to be ay dun sa first 1,000 na tatakbuhin itong Honda PCX 160 ay mag-change oil na po tayo. So natapos na po tayong mag-change oil, kaya itong oil change dyan mga sir, mga ma'am, na indicator ay aalisin natin para clear yung ating pong panel. Ayan. Okay. So ang gagawin mo natin, madali lang alisin yan mga sir, mga ma'am. Ang gagawin natin dyan ay pindutin lang natin tong dalawang ito. Ayan, ito yung kanyang select at saka set. Ayan, pipindutin natin ng sabay itong select at saka set. Ayan, ito yung select sa kaliwa, ito yung set sa kanan. So, pipindutin natin ng sabay para ma-set natin, para mapuntahan natin yung settings niya, no? So pagka pinindot natin ito ng sabay mga sir, mga ma'am, ay magbi-blink yung oras. Ayun, magbi-blink. So pindutin na natin. Yun, pag nag-blink na po yung pong oras, ito ang pipindutin ulit natin, itong select. Pindutin natin isang beses. Ayan, then isang beses pa, hanggang mag-blink yung oil change mga sir. Ayan, sige pa, ayan, okay na. So ngayon nag-blink na po yung oil change na yan. Then pindutin natin yung set isang beses. Ayan, pag lumabas na itong P, then pindutin natin itong select. Ayan, mawala yung P. Tapos ang next na po na paglabas nitong oil change ay sa 6,000 kilometer na mga sir. Try natin kung pwedeng mabawasan yung 6,000 na yan using this select. Pindutin ko lang wala talaga. So ganun lang siya, hindi mabawasan yung 6,000 na yan. Para every 1,000 kilometer sana, no, iset ko sa 2,000, ganyan. Hindi pwede. So pagka nandyan na sa 6,000 kilometer, nagbi-blink na siyang ganyan mga sir, pindutin mo na itong set. Ito set. Ayan, set. Pindutin na natin Ayan. Isa pa. Ayan. Isa pa. Ayan. Okay. So ganyan lang. Set lang ang pipindutin mo dun mga sir, mga ma'am, hanggang mawala na yung oil change indicator ng ating Honda PCX 160. So ganun lang po kadali mga sir, ang pag-remove nung pong oil change na indicator. So ang susunod na po na labas nito nung oil change indicator ay sa 6,000 kilometers na po. Pero hindi ibig sabihin na antayin nyo pa yung 6,000 para mag-change oil ulit. So ako, sa tagal ko nang nagmomotor mga sir, mga ma'am, every 1,000 kilometers ang aking pag-change oil.
So ang next change oil ko na ay sa 2,000 kilometers odometer. Yan. Okay, so ganun lang ho kadali mga sir, mga ma'am. Kung nakatulong po sa inyo, paki-like, paki-share po ang video po na ito para mapanood din po ng iba, at pa-subscribe po sa ating pong YouTube channel, Trip Moto Vlogs. At yan, magkita-kita po muli tayo sa susunod po na video tutorials po natin at mga vlogs po natin, mga trip sa pagmomotor at kung ano-ano pa. At sana'y mag-enjoy kayo. Okay, salamat po sa inyo pong suporta. Ingat po tayong lagi at manalangin po tayong lagi. Ingat po sa pagmomotor. Ayan, at ipagkatiwala natin ang buhay natin sa Panginoon, mga sir, mga ma'am. God bless us all.